and welcome back to our YouTube channel. So for today's episode po, gagawa ko ng almusal for Maddie and Dios po. So samahan niyo po ako magluto guys at mag-mukbang tayo after that. Let's go! So, ayan na guys, meron na tayong hotdog. And then, meron na tayong egg. Scrambled egg. The next is bacon. Ayan na yung bacon natin. Next is yung danggit. Ayan, naaamoy nyo na ba yung danggit? Amoy danggit. Next is yung fried rice natin. We're ready to go. So, ayan na guys. Naluto ko na yung breakfast namin. So, ito na yung niluto ko. Meron tayong hotdog, scrambled egg, danggit, bacon, then meron tayong fried rice. What do you want? Egg? You want egg? No egg. No egg? Mahalan na natin guys. So magbibigay ako ng tips. Ayan pa. Para pag kasal ka na or nag-asawa ka na, how to be a good wife or para hindi ka iwanan yung asawa. Stress na yung tsura kung kakaluto. Siyempre number 1 tip. Number 1 tip natin dyan is dapat marunong ka magluto, siyempre. Sabi nga eh, naniniwala ko sa kasabihan niya. Kumain ko ng food ko. Yes, tama. Diba hindi naman ako marunong magluto dati? Hindi ako marunong magluto. Nagtutry ako sa online. Nag-search ako sa online. Sarap na sila sa pag nagluluto ako. Eh, gamit ko lang naman magic sarap. Hindi ang dami ko naman sa magic sarap. Ang gusto lang ako magluto sa online. Nag-search na ako ng recipe online. Sarap ng danggit. Namiss ko yung danggit. Pati ulong sarap. Sa-search na ako ng mga recipes online. Try tayo ako magluto. So, alam mo, sarapan naman sila. Iba dahil ka nagagawa ng magic sarap. Nagagawa ng magic sarap. Tapos, siyempre, pangalawang tip natin. Ay, yun pala, yung sa pagluluto, hindi naman kailangan maging professional or ano. Pwede naman pag-aralan. Lalo na ngayon, lahat na ano na sa online. Ayun, aral-aral lang. Pangalawa, siyempre dapat spend kayo ng quality time. Kahit busy na kayo sa work. Wala na yung time sa isa't isa. Kailangan, lagi ako talaga, pag day off namin, nakikita nyo naman sa mga stories ko. Lagi ako may plano para sa kanila. Lagi ako nagpa-plan sa pupunta namin sa ganito, di ba? Nagugulat ka na nga. Ako naman talaga lagi. Nagugulat lang. Nagbuka na naman ng ganito lang ganyan, di ba? Lagi ang pinapagalitan. Lagi ang pinapagalitan. Lagi ako nagbubuk ng kung ano-ano. Hindi, kasi ang purpose ko noon,
Ang purpose ko bakit ako lagi nagaganon. Kasi nung parehas kami may work ni Yos, wala kami masyadong time kay Madison. Diba? So, day off na lang. Lalo ako 1 day. Oo, siya 1, ako 2. So, 2 araw pa ako may spend time kay Madison. Kaya yung isang araw na 3 kayo magkakasama, nagpa-plan talaga ako. Quality time kaming 3. Kaya kung makita nyo minsan, weekly sa stories ko, lagi kaming magkasama kasi gusto ko may quality time kaming 3. Ayun, tip number 2. Okay. Tip number 3 naman, kumain ng hotdog. Charot. Tip number 3. Ano, ikaw, tip number 3, siyempre, supportahan. Magsuportahan. O magtulungan. Tuwala. Supportahan yung isa't isa. Na, ako, mahulit ako mag-travel. Nasuportahan niya ako. Family ka sa ano. Mag-inom. Ngayon siya mag-inom. Magaling mag-latte art siya. Sa formative ko, kailangan maging organized ka sa bahay niyo or sa kwarto niyo. Iwan ng asawa or how to be a good wife. Siyempre kailangan Say hi. Hi guys. kailangan mong alagaan ang iyong sarili. Tuwala. Hi guys. Last but not the least, natin. Have a good sex. So, dyan na po nagtatapos ang video namin, guys. Sana po nagustuhan nyo. At kung may gusto pa po kayong ipagawa sa amin, just comment down below. And please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching, guys. Bye-bye!